Sa buhay natin, madami tayong makikilalang tao. Madami din tayong magiging kaibigan. Yung iba, kaklase pa mula nung kinder. Yung iba naman ay nakikilala sa mga hobby o hilig. Yung iba ay dahil sa mga krisis ng buhay. Lahat sila ay mahalaga sa atin. Kahit hindi silang lahat ay nakikita at laging nakakausap. Minsan sa dami ng kaabalahan, parang lumilipas lang ang panahon na hindi tayo nakikita-kita. Minsan pa nga, mas madali pang magkita pag nasa ibang bansa tayo kaysa dito sa Pilipinas. May mga kaibigan ako na kapag nandito ay hindi ko talaga makausap pero pag sa ibang bansa, naghahanapan pa. Naalala kong sabi ng isang Turkish proverb, Never explain, your friends don't need it and your enemies won't believe it anyway. Ito daw ang marka ng isang tunay na kaibigan. Kahit di kayo nagkikita ay walang samaan ng loob, walang tampuhan. Alam mo, kahit di ko na nakikita ang madami sa aking tunay na kaibigan, ang tatak ng kanilang buhay ay taglay ko. Mananatili silang palaging bahagi ng buhay ko. Totoo nga naman na kapag hindi mo kaibigan ng isang tao, kahit anong paliwanag mo, laging sablay dahil hindi naman talaga pakikinggan o papahalagahan. Kapag kaibigan naman, tila wala nang pangangailangan sa madami pang paliwanagan. Sabi ng Bible, kung paanong pinatatalas ng bakal ang kapwa-bakal ang tao na may matututo sa kanyang kapwa tao. Yung lalim ng buhay na natutunan natin sa kaibigan ay permanenteng bahagi ng pagkatao natin. Hindi man laging magkita ay hindi na sila maihihiwalay sa ating buhay. Aminin natin ito o hindi. Ang epekto ng kanilang pakikipagkaibigan ay hindi lamang sa nakaraan kundi sa ating kasalukuyan at kinabukasan. Sila ay maituturing ng mga instrumento na ginamit at patuloy pang ginagamit para tayo ay hubugin at gawing mas mainam kaysa noong una. Kaya sa mga magkakaibigan na hindi nagkikita, tandaan ang inyong buhay ay bahagi na ng pagkataon ng inyong kaibigan. Hindi dapat panghinayangan ang panahon, kundi dapat pasalamatan. Salamat sa Diyos sa mga kaibigan. Hindi kayo makakalimutan dahil instrumento kayo ng Diyos sa paghubog sa buhay ng iba. Ang pakikipagkaibigan ninyo ay hindi nawawala ng kabuluhan. Kaya, asa ka pa!